Grabe, ang sakit talaga. Eto na naman. Mabubungi na naman. Mabubungi na naman ako. Grabe. Ayan, bungi na naman ako. For sure. Hi everyone! Good morning, good afternoon, good evening. My regards to all of you. I hope all of you is fine and please stay safe as always. So, kumusta po kayong lahat? So, I hope na happy Monday kayo kasi Monday ngayon. Monday ngayon na ginagawa ko itong film na to and hindi ko alam kung kailan nyo ito mapapanood, but yeah, it's Monday. So, be happy and happy Monday. So, for today, kung itatanong mo kung kumusta ako, well, I'm fine. Ito po, nagsasuffer kasi sobrang sakit po ng ngipin ko, grabe. Sobrang sakit po. Kasi ang nangyari, kung napanood nyo yung vlog ko nakaraan, yung brace na 19 months update ko. So ngayon, since that time, Friday, Saturday, Sunday. So, 4 days nang nakalipas. Ito na po ang nangyari. So, as you notice, namamaga po ang aking mga ngala-ngala. No, I mean yung gum. Namamaga po yung cheeks ko. Oh, as you can see. Kita nyo ba? Oh. Titigan nyo ako. Ayan. Ayan ba? Sige, titig pa. Hindi. Pansinin nyo lang yung dito ko. Namamaga siya, besh. Namamaga siya, mga sisi. So, yan. Diba? Para nang yung cheeks ko paganyan. Tapos biglang pa-humps. Ayan. Tapos ito ulit. Bloated. Ang pangit. Ayan. O, diba? Pansin nyo, parang may nakaumbok dito na something. O, ayan. O, ito po. Pansin nyo? Pati pag ngiti, nahirapan ako kasi parang nakasabit yung wire doon sa gilid. Puro singaw na po ang loob ng mga dito ko sa gums. Kasi, di ba, mayroon ako elastic band. Ayun. Ang higpit po niyan. Mahigpit pa sa elastic band para sa buhok. Sobrang higpit. Kaya kapag hindi ako makanganga ng sobrang nganga, hanggang ganito lang tayo. Tapos, maririnig mo yung tumutunog na lumalaginit yung rubber every time na, katulad yan, nagsalita ako. Tapos kapag kumakain, na sinusubukan kong umuya ng maayos, talagang tumutunog siya na yung rubber. And sobrang sakit po talaga, as in super sakit. So, yung dito ko, pakiramdam ko ay mamamaga na rin siya. Kasi ramdam ko yung pressure ngayon kasi nagkakaroon na po siya ng konting uwang. Ayan. Kita na? So, ayan. Kita nyo? Ayan. Nagkakaroon na ho siya ng uwang. As you can see, this one. Ayan. Hala! Hindi ko alam kung gaano kalaki yung uwang na mangyayari. Kasi, babalik ako next month pa. So, ibig sabihin, may chance na mas lalo siyang lumaki, diba? Ibig sabihin, mas lalong lumaki yung gap. Bungi na naman ako. As in, bunging-bungi na naman. Magde-December pa naman. Yan. 4 na araw pa lang yan, ganyan na siya. Paano pag 1 month? Baka ganito na siya kalaki. Parang ganun. 1 inch, na. Maga talaga. So, ayan. 4 na araw na po ako hindi nakakain ng normal. ng normal. So, for the first
2 days, nagka-carrot soup po ako, mushroom soup. Tapos yung saging na pinagtatsagaan kong nguyain, dahan-dahan. Tapos yogurt na may halong konting saging. Hindi ako makakain ng apple, ng kanin. Yung kanin, ginawa ko siyang lugaw. Hinaluan ko siya ng kakangata ng nyog para naman may lasa. Ayun, lugaw-lugaw lang. Grabe talaga, sacrifice. Well, hindi ako pwedeng magreklamo. Choice ko to, di ba? So, I deserve this. Grabe. Grabe, namamaga talaga, oh. Maga talaga, ayan, oh. Para kung may beke. Tapos, mayroon po akong kulani dito, dalawa. Dito, tinutubuan ako ng kulani. But I think it's because of the pain. Epekto siya ng dahil nga nagmo-move yung brace, nagmo-move siguro yung mga alignment ng teeth ko, lower and upper. Kaya ito may tendency na magkaroon ako ng parang kulani. So, uminom na rin ako ng Mefenamic and then ng paracetamol, sabi ng dentist ko. Kaya yun. So, sana this week, maging okay na. I mean, yung maging, kahit masakit, basta wag yung as in ganito kasakit, as in super sakit. Hindi ako makatulog. Or minsan gusto ko lagi na ako nakanganga kasi parang sobrang sakit kapag nakadungto yung ngipin, itong ngipin, mangilo. So, ayan. O, ngayon, mag-brace ka ba? And then, joke lang. We all know naman na ang brace isa sa mga best way para maging maayos yung mga ngipin natin. Pero, yeah, you must accept that it's painful. Especially kung ang case ng ngipin mo ay malala. So, ito po yung isa sa mga simpleng pagkain na kinakain ko during this suffering. Now, during this na hindi ako nakakain, gawa nga ng
So everyone, that's it for now my vlog. Wala lang, simple lang yung vlog natin ngayon. Nag-share lang ako ng thoughts na masakit ang ngipin ko. Hindi. Thank you so much everyone, seriously, sa pagnunood at pagbigay ng time para dito sa little channel ko. So I appreciate all of you, everyone. So, see you on my next vlog, and always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. So, stay safe everyone, and may God bless us all. So, bye-bye!